Magandang gabi po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Ready na ba kayo sumayaw? Bago tayo magsimula, nais ko magpasalamat kay Gong Nonoy Andaya sa pag-imbita niya sa akin dito sa inyong lugar dahil kung hindi dahil sa kanya, hindi ko kayo makakasayaw ngayon. Kaya kung ready na kayo, handa na rin kami. Let us do our warm-up! Let's go!
som das minas é... Mente. Abusadamente. Vamos ver essa porra aí. É tudo na conta, vai.
Jake Garcia! DJ Dance.
Bisitahin nyo kami sa susunod ulit. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po. God bless us all!